Rinecommend ang pagtapyas ng 8 billion dahil nga daw mababa yung utilization rate and ini-align ito sa mga ibang programa. Sa madaling salita po, yun po ang nakalagay sa press statement ni Senator Marcos po kasi siya po yung naging sponsor ng budget ng DSWD. Ano inyong reaction dito po sa statement ni Congressman Raul Angelo Bungalon na kayo daw po ang responsable kung bakit ho delayed ang pagtanggap ng mga four-piece beneficiaries dahil po doon sa realignment na ginawa umano ninyo sa pondo po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 13 billion daw ang nai-realign ninyo. At kaya daw ho ngayon, hindi nakakatanggap on time ang mga beneficiary ng 4-piece. Yeah, sino nga ba yun? Anong pangalan niya? Who you? Hindi, biro lang. Pero ang totoo, baka nagkakamali siya kasi bago pa siya, hindi pa siya sanay. Alam naman ninyo, di ba, Ted, kapag hindi nagastos ng gobyerno ang pera, yung mga department sinusole at the end of the year. Eh yun nga ang iniibsan natin na hindi magsole kasi ayoko nagsusole yung DSWD, kailangan ng mahirap. Noong 2022, naghihiring kami for 2023, aba September, umabot na ng October. Ang gastos pa lang sa 4-piece ng ating DSWD, dahil katatapos lang ng COVID, hindi maubos-ubos yung listahan at hindi pa rin matapos yung listahan ng 3, yung ikatlong listahan na nila, nagpapanik na ang DSWD. Nako, isosoli ba naman nila yung 8 billion? Sabi ko, nako, walang soli-soli. Mag-isip na lang tayo ng paraan, kung hindi pwede sa 4-piece, ilagay na lang natin sa iba na madali na i-implement. Basta wag tayo tatanggal ng budget sa mahihirap. So napunta naman doon sa quick response fund, doon sa emergency, di ba? Kapag may lindol, may bagyo, may tunog. Tapos napunta doon sa supplemental feeding kasi pagkatapos nung COVID, ang dami-dami sa mga informal settler, urban poor, na paraming malnourished na bata. Tapos ikatlo, may AIX. Napunta naman sa AIX. Kaya doon na ubos yung pera, pero hindi masasabi na hindi nakuha. After that, nakita naman natin na solved na yung listahanan at wala naman na natanggal sa 4-piece o wala rin naman na hindi nakatanggap. Siguro yun yung 8 billion na sinasabi, yung remaining 5 billion, pinasok ko nga yan sa DSWD budget, pero natanggal sa mahiwagang BICAM. Dahil nga, noong 2022, wala naman tayong pera, naghahabol tayo. Dahil lahat ng pera ng gobyerno, halos lahat napunta sa bakuna. Siguro yung 8 na realign at saka yung 5 na tinanggal sa BICAM, siguro yun yung 13 na sinasabi ng mga medyo nahihilo siguro ng mga kongresista o hindi pa sanay masyado sa budgeting. Opo, sige. So ito ho palang budget na ito ay hindi sa present 4-piece budget or last year kung hindi. Opo. Hindi talaga 2023 pa yan at saka fallout yan. Okay. Hindi kasalanan ng DSWD. Nakakagulo talaga noon dahil yung listahan after COVID. Dagdag bawas, tinatanggal nila ng mga graduate. Pero palibasa nagka-COVID, ang dami na naman pumasok. Alam niya ng former secretary na Erwin Tulfo, nagkakagulo kami sa listahan. Okay. Eh ayoko naman na mawala pa yung pera. Sabi ko, ilagay na muna sa iba na madaling i-implement, lagi namang kulang ang pera eh. Okay. Sige po, Senator Amy, ngayon po, no, may mga panawagan na para po maging transparent sa publiko, sa bayan, ang mga budget proceedings na ginagawa natin, particularly po sa BICAM. Kayo ho ba ay kasama sa mismong Bicameral Conference Committee? Well, kung tutuusin, lahat kami kasama kasi mga vice chairman tayo. Lahat kami kasama. Pero yung BICAM na sinasabi, halos naging picture taking na lang. Kasi kung iisipin naman, napakahirap talaga na isa-isahin mo. Napakarami namin. So, ang naging habit,
na palagi ko dapat baguhin sa totoo lang, eh naging habit namin, isa alang-alang na lamang at may tiwala naman kami sa chairman. Okay naman, bibigay na lang namin sa chairman yung request namin, picture-picture, tapos yung e-signature, bahala na sila. Mm-hmm. Ngayon, nagsisisi ako, ba't ako nagtiwala? Kasi siningitan kami ng katangsang katutak ng congressional insertions. Oh, so yung nga po, ano po ang tingin nyo na magiging solusyon dito para hindi na ito maulit at nang sa ganun din po para naman maintindihan ng bayan kung paano ho ba ang kalakaran sa loob ng BICAM na iyan? Eh yun na nga, talaga naman, ang hirap-hirap. As you noted, di ba kapag nagsona yung Pangulo, meron siyang NEP, yung gastusin ng gobyerno, National Expenditure, yun ang unang ibibigay na budget sa Congress. Step 1. Step 2, yung ikalawa, yung Congress, titignan yung budget na binigay ng Presidente, magdadagdag sila ng kung ano o magbabawas. Mag-a-adjust sila doon kung ano yung mga requisitos, lalong-lalo na yung mga district, ano, per district yung hingi. Okay, darating sa step 3, darating na yung congressional version sa Senate, titignan na naman namin yon by September or October, titignan namin naman yung Congress version na nakarepaso na yung presidential version. Pagdating sa Senate, isa-isahin namin yon at sa kasamaang palad, yung COMELEC at yung DSWD, parehong hawak ko yung budget kasi mm-hmm. may subcommittee nga kami, nag-aatean kami ng trabaho. Mm-hmm. Abay, isa-isa ko tinitignan yung sa COMELEC, wala namang 12 billion doon na naging 15 billion pa. Tinitignan ko isa-isa yung DSWD mula sa presidential budget, congressional budget, Senate budget, ni minsan umapir ng akap na yan. Ayan na. E di dumating na tayo sa BICAM. May Senate version, may Congress version, ipagkakaisa. E napakakapal niya at napakahaba. Sinasabi na lang namin, mag-small committee na lang yung ating mga chairman. May tiwala naman ako at wala naman talagang bulilyaso o kalokohan nangyayari dato. Pero ngayon, naku, nagsisisi na ako. Ba't ako binagbigay-bigay ng e-signature? Biglang binaliktad naman at ang daming siningit. Kaya nakakagulat at hindi maliliit ito. Ang lalaki kaya, 12 plus 27, naku, ang laki. Opo, pero yung nga po, Senator Amy, to answer my question, how do you solve this kind of, how do you correct itong mukhang hindi po tamang gawin na ito na nagkasundo na kayo, may isisingit pala, at pagkatapos, alam po naman natin lahat na sa ngayon, sa umiiral na ito ho naman ay malamang hindi nakasulat, no? Kasunduan na wala pong record ang proceedings ng BICAM sa budget. Yes, that's correct. Sa palagay ko, dapat gawin transparent na lahat. Uh-huh. So, ibig sabihin, kahit matagal-tagal, kasi nangyayari dyan, di ba umaabot na yan by September, October, sinusuri pa rin. Inahabol natin yung Pasko para mapasa before the year end. Uh-huh. Imbis na talagang nag-gagahul tayo sa panahon, tiisin na lang natin at siguro i-adjust yung timetable para may panahon na may Congress time from July to August, September, ibigay na sa Senate o mag-umpisa na yung Senate kahit hindi pa tapos yung sa Congress, tapos agahan. Para walang excuse na naghahabol ng time. Isa yon. Ikalawa, talaga naman ibigay sa lahat ng vice chairman lahat ng pagbabago galing sa Kongreso sa BICAM. Kung idadagdag pa ng Congress at ng Senate, magkaisa tayo pag-usapan. At hindi lang picture taking, di ba? Kasi yun ang nangyayari. At ikatlo, yung final printing, walang gulatan na nandun na sa kahuli-hulihan na andyan na, bulaga. E wag ganon. Pag-usapan ng maigi at makita, i-edit at pag-usapan yung final edition. Higit sa lahat, maganda rin siguro na hindi lahat executive session kasi wala naman sikreto sa public finance. Pero ng bayan yan, wala naman dapat linilihim. Kaya ibulagta na lahat at alamin ng publiko kung sino at ano talaga ang dinagdag o binawas. How do you formalize that, Madam Senator? Yung inyong proposal na yan, will you propose a legislation para to make it on record na
And then to push na ito ho'y maaprobahan natin dahil itong mga nangyayari ngayon ay nakababahala. At siguro sabi nga ng Senator Laksong sa aming panayam kahapon, may batas na hong ipinapanukala tungkol dyan noon pa, hindi nakakalusot. Kasi nga kapag daw ho naging transparent, mawalang galang lang, may mga hindi gugusto noon kasi mawawala ng dilihensya. Aray ko, grabe naman. Pero para sa akin, pwede siguro ayusin talaga. At tulad ng sinabi niya, si Senator Coco Pimentel, marami sa amin na matagal nang sinasabi na isaayos nga yung proseso. Ayusin pati schedule, pati kung saan magtatagpo, kung sino-sino magtatagpo, para maayos at i-on record yan. Ako nga, dapat ipapublicize pa yan, kahit i-broadcast yan, i-livestream. Madali naman eh, at wala naman sikre-sikreto. At alam natin, public funds yan. Yung nakakalamang, di ba? Malaking bagay yan sa Kongreso. Sobrang nakakalamang yung ibang distrito. Ang laki-laki. Yung iba naman, pulelat, na divided by four. Dapat walang ganunan.